Ito sa harapan ng O. G. For the next ball, letra ng G. 5-9. Letra ng O sa isip. 6. Letra ng O. Number 15. Letra ng B. Letra ng B. 12. Number 12. Letra ng G. 54. Number 54 sa naman ng G. Heather Walker. Letra ng A20 sa radon. Victor. Bilang 11. Okay, napala. Yes or not? Wait sa mga 36. 36. Rodriguez po ang higit. Wait sa mga. Late sa ng ayo. 29 din. Pag-ibig. Yes, sa nagbuwan ng mga regions sa napagparingan at Bintubasa. Nakapuan ito sa nagbuwan ng ayo. Mornix Band. Late sa ng ende. 35 degree. Number 39 din. Late sa nang ende. Late sa nang na. O 17. Sabita Salado. Ano na po ang sarapan ang ating pinunto? Number 28. Late sa nang ayo. Mornix Band. Late siya ng ende. 38. Number 38. Ano na po